4 na buwan pagkatapos ng pagiging martir ng Gumburza at ang pagkakakulong ni Doña Teodora sa kadahilan ng maling pagbibintang sa kanya. Si Jose, na hindi pa nagdiwang ng kanyang ika-11 kaarawan, ay ipinadala sa Maynila. Nag-aral siya sa Ateneo Municipal, isang kolehiyo sa ilalim ng pangangasiwa ng mga Espanyol na Hesweta. Pumasok si Rizal sa Ateneo noong June 10, 1872 na sinamahan ni Paciano. Noong una, si Padre Magin Ferrando na siyang registrar ng kolehiyo ay tumanggi na tanggapin si Rizal sa dalawang dahilan. Una, nahuli siya sa pagpaparehistro at ikalawa, siya ay sakitin at maliit kumpara sa kanyang edad. Sa pamamagitan ni Manuel Serex Burgos, pamangkin ni Padre Burgos, siya ay tinulungan na makapasok sa paaralan. Si Jose ang unang gumamit ng apelidong Rizal. Noong mga panahong ito, mainit pa rin ang usapin sa Cavite Mutiny at sinasabing pinaghihinalaan ng otoridad ng Espanya si Pasiano na estudyante ni Padre Burgos at ang kanyang pamilya. Sa panahong ito, nag-aral si Jose sa Ateneo. Ang kolehiyong ito ay matatagpuan sa Intramuros ng Maynila. Una siyang nanirahan sa isang bahay sa labas ng Intramuros. Sa Caraballo Street, merong 25 minutes para lakarin ang kanyang kolehiyo. Ang boarding house na ito ay pagmamayari ng isang ginang na nagngangalang Titay na nagkakautang ng 300 pesos sa pamilya Rizal. Noong mga panahong ito, ang Ateneo ay nag-aalok ng mga kursong pang-akademiko sa antas ng Bachelor of Arts at mga kursong bukasyonal sa agrikultura, komersyo at mekanika. Ang sistema ng mga paring Hesweta sa pagtuturo ay hinahati nilang kanilang mag-aaral sa dalawang grupo. Ito ang Imperyong Romano na binubuo ng mga interno at ang Imperyong Carthaginian na binubuo ng mga externos. Ang bawat imperyo ay may kanya-kanyang ranggo: emperor, tribune, decurion, centurion, at ang pinakamababa ay ang standard bearer. Ang mga estudyante ng Ateneo ay nakasuot ng uniforme na binubuo ng pantalon na gawa sa abaka. Ang kanilang uniforme ay tinatawag na rayadillo. Ang unang propesor ni Rizal ay si Father Jose Beck, na inilarawan niya bilang isang matangkad na payat na lalaki, medyo nakayuko ang katawan, palagi ang nagmamadali sa paglalakad, may maliit at malalim na mata, matangos na ilong na parang Griego at manipis na labi na bumubuo ng isang arko. Sa mga panahong ding ito, ang ating bayani ay hindi nasisiyahan sa mga pangyayari dahil ang kanyang ina ay hindi pa rin nakalaya sa pagkakakulong. Sa kanyang ikalawang taon sa Ateneo, ang ilan sa kanyang mga kaklase ay bago, kabilang sa kanila ang 3 lalaki mula sa Binyan na naging kaklase niya sa paaralan ni Maestro Justino Cruz. Dito na rin nagsimulang magkaroon ng interes si Rizal sa pagbabasa ng mga romantikong nobela. Ang unang paboritong nobela ni Rizal ay ang The Count of Monte Cristo ni Alexander Dumas. Nang maglaon, binasa ni Rizal ang Paglalakbay sa Pilipinas ni Dr. Fedor Jagor na isang German scientist at nagbigay ng mga pananaw patungkol sa bansa. Sa mga huling taon ng ating bayani sa Ateneo, matapos ang isang masayang bakasyon sa tag-araw, bumalik si Rizal sa Maynila. Isa sa kanyang mga propesor sa pagkakataong ito ay si Father Francisco Sanchez, isang mahusay na guro at scholar. Makalipas ang 1 taon, ay isinulat ni Rizal ang tungkol kay Padre Sanchez sa maningning na mga salita na nagpapakita ng kanyang pagmamahal at pasasalamat. Inilarawan niya ang kanyang propesor na Jesueta bilang isang modelo ng katwiran, pag-iisa, at debosyon sa pag-unlad ng kanyang mga mag-aaral. Sa unang pagkakataon, ang ating bayani ay umibig rin sa isang dalagita na nagngangalang Segunda Katigbak na isang Batangueña. Ngunit di rin tumagal ang tambalang ito dahil napagtanto ni Rizal na hindi pwedeng mangyari ang kanyang inihiling na lumalim pa ang kanilang samahan. Ngunit may mga artikulo na nagsasabing hindi raw si Segunda Katigbak ang unang babae sa buhay ni Rizal. Ito ay nasa katauhan ni Julia, isang babae na nakilala niya sa ilog ng Dampalit, Los Baños, Laguna. Sa kabuuan, mas pinaniwalaan pa rin ng mga eskolar na si Segunda Katigbak ang unang babae nagpatibok sa puso ng ating bayani. Matapos sa Ateneo, pinagpatuloy ng ating bayani ang pag-aaral sa University of Santa Tomas. Sa kanyang unang taon, tinapos niya ang kursong Philosophy and Letters at lumipat siya sa medical course. Bilang isang Thomasian, nanalo siya sa mga patimpalak at pagsusulat. Nagkaroon ng mas maraming interaksyon sa kababaihan at sa kabila ng kanyang pagiging mapusok, napasama siya sa mga gulo laban sa mga estudyanteng Espanyol. Ang Bachelor of Arts degree sa panahon ng Espanyol ay katumbas ng isang high school diploma ngayon. Kwalipikado lang ang may hawak nito na makakapasok sa isang universidad. Parehong gusto nina Don Francisco at Paciano na ituloy ni Jose ang kanyang mataas na pag-aaral, ngunit ayaw ni Doña Chudora na mag-aral pa siya. Noong April 1877, si Rizal noon ay halos 16 na taong gulang. Nag-aaral siya sa Universidad ng Santo Tomas na kumukuha ng Pilosopiya at Liham, Philosophy and Letters. Pumasok siya sa kursong ito sa dalawang dahilan. Nagustuhan ito ng kanyang ama at ikalawa, hindi pa rin siya sigurado kung anong karera ang susundan. Ang isa pang dahilan kung bakit siya nag-aral ng medisina ay nais niyang maging manggagamot upang mapagaling niya ang mahinang paningin ng kanyang ina. At ito rin ang payo ni Father Rector ng Ateneo sa kanya. Nag-aral din si Rizal sa Ateneo noong unang termino niya sa University of Santo Tomas. Kinuha niya ang kursong bukasyonal sa titulo ng Perito Agrimenter or Expert Surveyor. Sa edad na 17 ay nakapasa siya sa huling pagsusulit sa kursong surveying. Ngunit hindi siya mabigyan ng titulo bilang surveyor dahil siya ay minor de edad. Ang titulo na ito ay binigay sa kanya noong November 25, 1881. Matapos ang unang kabiguan sa pag-ibig kay Segunda Katigbak, may mga ilang babae pa na nakilala ang ating bayani tulad nina Miss L, na hanggang ngayon ay hindi pa rin malinaw ang pagkakakilanlan, Leonor Valenzuela, na pinapadalhan ng ating bayani ng sulat gamit ang invisible ink, at ang kanyang tunay na pag-ibig na kanyang pinsan sa katauhan ni Leonor Rivera. Noong taong 1879, nagsagawa ng patimpalak sa panitikan ang Liceo Artístico Literario. Si Rizal na 18 taong gulang noon ay nagsumite ng kanyang tula na pinamagatang Ala Juventud. Ang lupon ng mga hukom na binubuo ng mga Kastila ay humanga sa tula ni Rizal at binigyan ito ng premyong Silver Pen. Nang sumunod na taon, nagbukas pa ng isa pang patimpalak sa panitikan upang gunitain ang ikaapat na senteryo ng pagkamatay ni Cervantes, ang tinatawag nilang Man of Letters ng Espanya. Si Rizal ay nagsumite ng isang alegorya sa prosa ng pinamagatang El Consejo de los Dioses. Matapos ang isang mahaba at kritikal na pag-aanalisa sa patimpalak, napilitan silang igawad ang premyo kay Rizal Dahil sa mataas at dekalidad na antas sa pagsusulat ng ating bayani, kahit ito ay labag sa kanyang loob, hindi nila matanggap na ang isang Indio ang mananalo sa patimpalak na ito. Sa kabila ng lahat ng pagtutol, ang premyo ay ginawad kay Rizal na isang gintong singsig